What's up mga pasikat? Today is Easter Sunday, linggo ng pagkabuhay. Samahan niyo ako na puntahan na lahat ng mga malalapit na mga simbahan dito sa lugar ko, sa Metro Manila. So lahat ng mga alam ko na mga simbahan dito ay pupuntahan natin. Mukhang solo ride tayo today. Lahat ng mga in-invite ko ay nang budol at hindi yata nagising, hindi ko alam. For today. So tayong dalawa na lang ulit. So ngayon ay ang Metro Manila ay under pa rin ng enhanced community quarantine. So para sa mga nakanood ng balita kagabi ay extended tayo ng 1 week. So wala tayong magagawa kundi sumunod. Pipilitin nating mag-ride ng hanggang alas 9. So kailangan makauwi na ako before 9 AM. Samahan nyo ako guys, magbisita iglesia tayo. Napakaganda ng panahon, napakaganda ng araw. Ano kaya ang first stop natin? Good morning! Pupunta tayo ngayon sa Santa Ana Church. Ayan o. Thank you Lord. Jesus is alive. God is risen. So therefore, we will go to some churches nearby my place, nearby places. Ano ba? English ka pa eh. Samahan nyo ako guys. Dahil wala po akong kasama. So yun, inalis ko yung gloves ko. Kasi ang baho. Hindi ko nalabhan. Dahil extended na naman ng isang linggo ang Enhanced Community Quarantine o ECQ, tayo ay magbabike. Yes, allowed tayong magbike from 6 AM to 9 AM. Basta meron kang authorized person outside residence or APOR certificate. At syempre, ipapractice natin ang mga safety protocols para na rin sa sarili ko at sa mga taong makakasama ko. Dito yung sikat na ano, sa bandang kanan ko, yung sikat na lugawan sa Tejeros. Ayan, masarap ang lugaw dyan. Yung lugaw na may lechon kawali. Oy! Nagutom ako bigla. Para sa mga nakakalam itong lugar na to, malapit ito sa Circuit Makati. Yes. Morning po. Dito yung Carmona Gym. Ayan, Carmona Makati. Puti na lang ibang sapatos sinuot ko. Mas masarap maglakad eh. Parang pabrika to ah. First time ko dumaan dito. Challenge ngayon yung mga saradong kalsada dito dahil nga naka-enhanced community quarantine tayo. Ngayon guys, pinahirapan ko sa sarili ko kasi alam ko naman itong lugar na to. Alam ko naman yung daan papunta dito. Sinunod ko pa rin si Waze. Ewan ko ba? So dahil favorite subject ko ang history, bibigyan ko kayo ng konting background or konting history sa mga pupuntahan nating mga simbahan. Ang unang simbahan, ang Our Lady of the Abandoned Parish Church o mas kilala sa Santa Ana Church and newly declared as the National Shrine of Our Lady of the Abandoned. The parish was established by the Franciscan missionaries in 1578 under the patronage of Saint Anne. The present stone church was constructed by Father Vicente Inglés OFM from 1720 to 1725. And was dedicated to its present patron. The Our Lady of the Abandoned, the revered image of its patron, was made in Valencia, Spain in 1713 and arrived in Philippines in 1717. So ayan siya guys, ang ganda. So ayan guys, tapos na tayo sa Santa Ana Church. Dito yung masarap na palabok. Hindi ako nagkakamali. Ayan, dyan sa palengke na yan. Ayan, Santa Ana Market. Hello po, thank you po. Namimigay sila ng itlog. Sila sister, yung mga madre. Dito tayo ngayon sa ano, sa may Paco area. Kung saan makikita nyo lahat ng ano, tabi-tabing tindahan ng mga furnitures. Dito yun eh. Sarado sila ngayon. Dito, furniture yan. Sa kanan ko, sa kaliwa. Kaliwa't kanin yan, magkakatabi. Dito ko binili yung kama ko eh. So ngayon, matibay pa rin. Ayan siya guys. For our second church, the Paco Church, also known as the San Pedro de Dilao Church in Manila, the Philippines was built in 1580 This parochial building was initially built with light material and was later replaced with a stronger material by Father Juan de Garovillas. The church has a history of undergoing several damages. In addition, the church provides active medical, dental, and ENT charitable services for its poor parishioners with the community. Ayan, maganda din siya. So, sa paligid ng Paco Church, mayroong mga parang palengke. So, diretso tayo dito. Nakawid tayo ng Top Avenue. Naalala ko tutuloy. Dito yung babaan ng jeep. So, dito pala, bababa ka na. Ayan o. Yan ang Philippine Christian University. Nakakatuwa. Iba yung feeling. Sarap sa feeling. Nakabalik ako dito. Para sa mga hindi nakakaalam, dito po ang aking unang-unang school dito sa Manila. Sila po ang nagbukas ng, ng opportunity sa akin na makapaglaro dito sa Manila. Kasi tayo sa dadaan. Baka makita natin si Kuya Kim dito. Dito sa kanan ko yung madalas ko kinakainan dati. Tapos dito rin sa kanan ko, yan, yung kakadaan ko na lang na yan. Diyan ako madalas mag-withdraw dati. Hindi pa ako marunong mag-withdraw nun. Dito yung elementary ng PCU. And dito yung high school. PCU High School dito. Dito po sa may bandang kanan ko ang dating, ang former PCU Dolphins Varsity Quarters. And guys, maraming memories dyan. Morning mga idol. Ito yung George Bocobo. Naalala ko dati dito yung Ratski. Diyan sa may bandang kanan ko. Nandito tayo ngayon sa Malate. Ito yung place to be dati. Wala pang BGC, wala pang mga poblasyon. So mga pasikat, nandito tayo ngayon sa Malate Church. Ang ating pangatlong simbahan ay ang The Our Lady of Remedies Parish o mas kilala sa Malate Church. Malate Church was constructed as an Augustinian friar building in 1588. It has been rebuilt several times after being damaged by earthquakes in 1645 and 1863, and then by World War II. The Colombian missionaries have taken over parish work in Malate Church since 1928. Malate used to be known as Maalat due to the saline waters of the bay, and as Lagyo or Lagunoy, the name of the street which separated it from Ermita. It is located by Manila Bay. The numerous trees make this road a pleasant walk. It lies just 3 kilometers from the center of Manila. Ako nag-aaral sa PCU. Dito ako lagi nagsisimba sa Malate Church. Si Kuya magbibisita rin yata siya sa mga simbahan today. Sir, baka may gusto kong batihan, Kuya. Family ko dyan sa Albay. Sa Albay? Legazpi. Uy, Bicolano pala si Kuya, Oragon. Ingat kayo lagi dyan. Uy, shoutout po sa inyo mga taga Bicol. Kababayan pa sila ate, saka si Kuya. So yun guys, may mga nakilala tayo. Sila Kuya. At pakita ko ngayon guys, naka-facet tayo. Oy! Only in the Philippines. Naka-shades na, naka-mask na, naka-face shield pa. Dito na tayo ngayon sa bike lane going to Intramuros. Siyempre dalawang simbahan na maganda na historical na simbahan ang ating pupuntahan dito sa loob ng Intramuros. Samahan nyo ako guys ha. Samahan nyo ako. Huwag nyo ako iwan ha. So yun guys, mukhang hanggang dito lang tayo. Good morning po. Sayang di tayo makakalapit guys. Ganda ba naman itong Manila Cathedral. So tatry natin doon sa gitna. Ito yung ating pang-apat na simbahan for today. Ang Manila Cathedral. Ang Manila Cathedral ay ginawa pa noong panahon ng mga Kastila at ang simbahan ng Manila Cathedral na kilala din bilang Manila Metropolitan Cathedral Basilica ay isa sa mga paboritong pinagdadausan ng kasal dahil sa ganda ng labas at loob ng simbahan. Itinayo ang Manila Cathedral noong 1581, dating gawa sa pawid at kawayan. Nasiraan noon ang katedral sa sunog at sa lindol. Ang kasalukuyang katedral ay ginawa noong 1954 sa ilalim ng pamamahala ng pambansang alagad ng Sini. Ang napakagandang altar ay handog at pagkilala sa Our Lady of the Immaculate Conception, angkop sa sumpaan ng dalawang nagmamahalan. Ganda nito guys, kaso hindi tayo pwedeng makalapit kasi bawal. Dati dyan ang tambahin namin sa may hagdan guys. Pero okay lang, at least nakapunta pa rin tayo. Ano po? Ang guys, sa bandang kanan ko, ang ganda oh. Parang lumang ano. Lumang gusali. Guys, lalakarin natin. Maganda dito sa gabi guys eh. Di ba po? Oo, mailaw. Ayan o, ganito. Ang susunod nating simbahan o ang ating panglimang simbahan ay ang Binondo Church. Nakilala rin bilang Minor Basilica ng San Lorenzo Ruiz at Our Lady of the Most Holy Rosary Parish, ay matatagpuan sa distrito ng Binondo, Manila sa harap ng Plaza San Lorenzo Ruiz sa Pilipinas. Ang simbahan na ito ay itinatag ng mga pari ng Dominicano noong 1596 upang maglingkod sa mga Chino na nag-convert sa Kristyanismo. Ang orihinal na gusali ay nawasak noong 1762 dahil sa pambobomba ng Britanya. Ang isang bagong granite na simbahan ay nakumpleto sa parehong site noong 1852. Gayunpaman, ito ay lubhang nasira sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. So yun guys, ang susunod na simbahan natin ay ang Santa Cruz Church. Ang ganda oh. Ang susunod nating simbahan ay ang The Our Lady of the Pillared Parish Church o mas kilala sa Santa Cruz Church and also designated as the Archdiocesan Shrine of the Blessed Sacrament. Ito ay matatagpuan sa Plaza Santa Cruz sa siyudad ng Maynila. Alam nyo ba na ang kauna-unahang Catholic Church na itinayo ng mga Jesuits noong June 20, 1619 ay itinayo kung saan nakatayo ngayon ang Santa Cruz Church. Marami na rin pinagdaan ng reconstruction at repairs ang simbahan na to. At ang huling reconstruction ay natapos noong 1950s. Parang wala sa Pilipinas ha. Angas oh. Ito yung fountain dito sa Santa Cruz, Manila. So, ayan oh. So guys, kung walang pandemic, malamang daming tao dito ngayon kasi linggo ng pagkabuhay. Pinipil ko lang yung araw kasi minsan lang ako makalabas. So, back to normal na ulit ako. Back to trabaho na ulit ako. Napabili tayo ng patient ng Dioras kasi nanguhuli sila sa may bandang Ross Boulevard. Pero sa tingin ko, di naman ako uhulihin kasi mag-isa lang naman ako. Mainit sa mata yung mga kumpulan, yung mga maraming group of people, group of riders. So, let's go. Para sa ating panghuli simbahan ay ang Basilica Minor de San Sebastian, better known as San Sebastian Church. Ito ang luklukan ng parokya ng San Sebastian at ng pambansang dambana ng mahal na birhen ng bundok ng Carmelo na itayo ang simbahan ng San Sebastian noong 1891, kung saan ito ay nakilala dahil sa mga katangiang arkitektural nito at halimbawa ng pagsasabuhay muli ng arkitekturang gotiko ng Pilipinas. Ito ang nag-iisang simbahan o basilika sa Asia na yari sa bakal. Noong 2006, idinagdag ang simbahan ng San Sebastian sa mga posibleng maging pandaigdigang pamanang pook, and it was designated as a National Historical Landmark in 1973 and as a National Cultural Treasure in 2011. San Sebastian Church is under the care of the Order of Augustinian Recollects, who also operate the San Sebastian College adjacent to the Basilica. It is located at Plaza del Carmen at the eastern end of Recto Avenue in Quiapo, Manila. Ayan siya guys. Sobrang ganda. So at least nakapunta tayo sa harap. Let's go home. A few moments later. Thank you Lord for this day. Salamat guys sa pagsama nyo sa akin sa Holy Week special na ito /ECQ. Abangan nyo yung next vlog ko. Ituturo ko kayo sa city kung paano itsura ng Makati and BGC ngayong enhanced community quarantine. Shoutout sa mga kaibigan ko na nambudol sa akin today na dapat kasama ko. Alam nyo kung sino kayo. So see you guys on the next vlog.